Sorry ass DJ. You can get some. Welcome back mga singkit. Bali ngayon lang ulit tayo nakapag vlog. Starex D4CB issue nito, hard starter. Kailangan pugsit-pugsitan yung intake bago siya aandar. Ito ay pinapaklas ko na sa kasama ko yung apat na injector, kasi nung time na tumawag yung customer andun ako sa taas Baguio. So bali sinend yung code. Ito, nung nakita ko yung code, pinabaklas ko na to, injector lahat. Bali yung code na sinend, ayan, nasa left side. Yan yung code. Tapos ito naman yung injector na nabaklas. Nabaklas ko na lahat yung apat. Dito naman tinest ko lahat yung injector kung may lumalabas na diesel dun sa injector tip. Pinag-iisa-isa. Ayan, confirm, walang lumalabas dun sa injector tip, kaya baklas, linis. Pag nagbaklas kayo mga kasingkit, sundin nyo lang yung ginawa ko dito guys. Papakita ko sa inyo kung ano yung laman dito sa may D4CB. Sundin nyo lang to, kaya rin din nyo. Pag inalis nyo yung tip, may makikita kayo na maliit. Bali mag-ingat kayo dyan, kasi may maliit na bakal, baka mawalayo. Ganyan yung itsura. Ayan, baka di nyo makita, mahulog kasi maliit lang siya. Tapos yan yung susunod. Tapos yung guide sa gilid-gilid, dalawa. Tapos spring, then spacer. Yan lang yung laman dito sa may injector ng D4CB. Yan, baklas na lahat. Di ko na pinakita yung pagbaklas sa iba kasi pare-parehas lang. Bali ito lang yung lilinisan, yung injector tip nya.
Pag binalik nyo rin guys, sundin nyo lang yung ginagawa ko para hindi ka malito. Bali, nasimbol ko na yung tatlo. Iniwan ko lang yung isa para may demo ako sa inyo. Yan, yung spacer. Tapos, spring. Tapos, ito rin. Yung paglagyan dun sa maliit na metal. Tignan nyo, sundin nyo lang ba kasi baka mabaliktad ninyo. Pag nakikita nyo yung butas na yun, sa taas yun, dun nakalagay itong maliit na metal. Parang may groove siya. Yung parang may groove taas. Kailangan ma-shoot siya dun sa butas. Ganyan yung itsura. Ayan. Pasok. Tapos yung dalawang guide, gilid-gilid lang siya. Tapos yung injector tip nya. Ganyan lang yung gawin nyo mga kasingkit. Sundan nyo lang yung ginagawa ko. Ayan. Tapos yung cup, pwede nyo ng higpitan. Dito na guys, ready to test. Yan, ganyan sana. Meron lang lumalabas. So okay na. Dito na ay isasalpak naman ng kasama natin, si Adiwang Gunding. Yan. Forward na tayo. Nasalpak na lahat ni Adiwang Gunding. Yan. Bali, ready na to start. Si mantap kurang si pensa nih pandarannya hap may ipampungin may bleed na nasa maga duray sige ayun. Off. Start. Ayun. Natuha. Last. Adep. Sige, last man. Sige man, start. Okay.
Slow. Sige. Ayan, one click na yung start. Iko-kompleto lang ni Adiwang Gondin. Tapos test drive ulit. Tagundi. Ay, test drive. Yan rin si Pribia. Ihahatid namin mamaya pag okay na itong Starex. Kasano? Ingatom ta sikap mo dyan nga ato. Ingatom dyan hod, takitan tayo lang. Baka nagtutod. Check mo. Bigla nga nag-start na ito eh. Uy, ini bagyo. Dahil rumarak niya. Di nag-start pa eh. Di nag-trasa, nag-stop ka remote check engine. Di ko ang pinag-start ko, nag-start. Gusto ko rumarak ka. Tamo ka baka nagkaroon na error, di ko na, sensor na. Hindi ko ka. Siya mo to. Hindi Martes, sunod. Hindi ko maganda. Bali nag-start. Ayos. Okay, kung may boss. Ay, alam niya OBD. Ano amin? Di. Ha? May atin ko na na? Sige, salamat!